Epekto sa pagragasa ng baha sa China matapos ang walang tigil na pagbuhos ng malakas na ulan. Nag-anunsyo si Chinese President Xi Jinping ng all-out rescue and relief efforts bilang tugon sa naging pinsala ng kalamidad. Ang mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Bricia Lago Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Lunes ng gabi. Pilipinas at China nagkasundo na para sa isasagawang RORE mission sa Ayungin Shoal. Ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ating himay-mayin. US President Joe Biden umatras na sa karera sa pagkapangulo. Vice President Kamala Harris inendorso. 22 katao patay sa isang vehicular collision sa Bolivia. And comeback ng K-pop groups na Blackpink at 2N E1 inanunsyo na. Nagkasundo na ang Pilipinas at China sa isang provisional arrangement para sa rotation and resupply o RORE mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon po yan sa Department of Foreign Affairs or DFA. Batay sa anunsyo ng ahensya, nagkasundo ang dalawang panig na hindi nito kukompromisyuhin ang kanilang sariling national position sa issue. Tinukoy rin ang ahensya na patuloy na isusulong ng Pilipinas ang mga karapatan nito sa jurisdiksyon sa maritime zone nito sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS. Kinilala rin ng dalawang bansa ang pangangailangan i-de-escalate ang tension na pinag-aagawang teritoryo at pagkakaiba ng kanilang pangangasiwa. Ginawa nila ito sa pamamagitan ng isang dialogo at konsultasyon. Sa ngayon, hindi pa nagbibigay ang DFA sa nilalaman ng arrangement ng Pilipinas at ng China. Magugunitang nagsagawa ng serye ng konsultasyon ng Pilipinas at China sa naging 9th Bilateral Consultation Mechanism meeting noong July 2. Sinigurado ng Estados Unidos na nakahanda ang Pilipinas sa resupply ng barko sa Second Thomas Shoal or Ayungin Shoal. Batay sa statement ni White House National Security Advisor Jake Sullivan, gagawin lahat ng Estados Unidos ang kailangan upang masuportahan ang Pilipinas sa pinag-aagawang isla. Anya, mas nais ng White House na magsagawa ang Pilipinas ng resupply sa mga tripulante sa BRP Sierra Madre. Niliwanag ni Sullivan sa China na applicable ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Estados Unidos sa warship na Sierra Madre at 5 public vessels ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Taong 1999 pa nang sinadyang isadsad ng Pilipinas sa Ayungin ang Shoal o sa Ayungin Shoal ang Sierra Madre upang protektahan ang teritoryo nito sa WPS. Hinimok ng National Federation of Hog Farmers ang gobyerno na ipatupad ang mahigpit na biosecurity measures laban sa African Swine Fever o ASF. Ito'y dahil sa naiulat na paglaganap ng ASF sa Vietnam. Naaalarma rin ang mga hog raisers para sa kaligtasan ng ASF vaccines na galing ng Vietnam matapos i-anunsyo ng Department of Agriculture o DA na magsasagawa sila ng controlled vaccination trials. Subalit ayon kay DA spokesman Arnel de Mesa, itutuloy nila ang pagbili ng 350 milyong pisong halaga ng ASF vaccine sa Vietnam sa kabila ng outbreak ng ASF doon. Iminungkahi naman ni NatFed Chairperson Alfred Nang na dapat madaliin ng gobyerno ang pagtatag ng mga first border inspection sites na magsusuri sa lahat ng refrigerated containers na papasok sa bansa. Samantala, nagpaalala ang World Organization for Animal Health sa mga bansa na iwasan ang paggamit ng mga substandard na bakuna kontra ASF. Balik operasyon na ang lahat ng airlines sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Ayon po yan sa Manila International Airport Authority or MIA.
Subalit tinukoy ni MIA Head Executive Assistant Chris Bendijo kahit ang ilang apektadong airlines ay nakaka-recover na, may ilan pa rin sa mga ito ang nagsasagawa ng manual check-up. Ditong Sabado ng alas 12 ng hapon lamang naging fully restored online ang operasyon sa paliparan. Mahigit 50 mga flights ang naapektuhan ng outage, ayon po yan sa MIA. Kasalukuyang minomonitor ng pag-asa ang bagyong Karina sa loob ng ating bansa. Ayon sa datos ng State Weather Bureau, namataan ang mata ng bagyo 420 kilometers silangan ng Tuguegarao City, Cagayan, dakong alas 5 ng umaga. Gumagalaw ito sa direksyong Hilaga-Silangan na may lakas na 120 kilometers per hour at bugsong 150 kilometers per hour. Nagdeklara naman ng Storm Signal number 1 sa silangang bahagi ng Cagayan, silangang bahagi ng Babuyan Islands at hilagang silangang bahagi ng Isabela. Inaasahang palalakasin ng bagyong Karina ang hanging habagat o southwest monsoon ayon sa pag-asa. Asahan naman ang bariyang taas sa presyo ng gasolina bukas, July 23. Ayon sa advisories ng mga oil industry firms, magpapatupad sila ng mixed price adjustments sa produktong petrolyo. Tataas po ng 20 sentimos ang presyo ng kada litro ng gasolina. 40 sentimos naman ang magiging kaltas sa presyo kada litro ng diesel. Ang kerosene ay nasa 70 sentimos ang bagsak sa presyo ng kada litro nito. Tinawag na malisyoso ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang ipinalabas na deepfake video ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng Maisug sympathizer sa Los Angeles, California. Mula rito, inatasan ni Interior Secretary Benhur Abalos ang Philippine National Police o PNP na imbestigahan ang naturang video. Paliwanag ni Abalos na obvious daw na deepfake ang naturang video. Sinabi ito ng kalihim nang ipinakumpirma niya ito sa isang litrato ng Pangulong Marcos. Tinukoy ni Abalos ang pagkakaiba ng tenga ng dalawang litrato mula sa isa't isa. Kinumpirma rin ng Department of Information and Communications Technology o DICT na deepfake nga o digitally created ang video. Binatikos din ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang naturang pagpapalabas ng video. Sinabi ni Teodoro na isang kaduwagan din ang ikinilos ng mga nasa likod ng malisyosong video dahil ipinalabas ito sa Estados Unidos. Isang paraan para makaiwas mula sa Philippine criminal jurisdiction. Tumaas naman ang trust and performance rating ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bago ang simula ng kanyang State of the Nation address. Ayon sa Boses ng Bayan Survey, mayroong 77% na trust rating si President Marcos at nasa 75% naman ang kanyang performance rating. Isinagawa ang survey na ito sa 10,000 na mga mamamayan mula July 1 hanggang July 10. Nasa balance zone ang pinakamataas na trust rating ng Pangulo na nasa 80.7%, habang nasa Mindanao naman ang pinakamababa na nasa 70.16%. Samantala, si Vice President Sara Duterte ay may trust rating na 76% at performance rating na 71%. Susunod, Biden umatras sa pagtakbo bilang Pangulo ng Estados Unidos. Harris nangako na ipapanalo ang US elections. At Canada ay tinalaga ang unang babaeng leader ng militar. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you. It is a signal to the world that we are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos.
every Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Dahil walang hinto ang balita, Financial straits. mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang Net 25. Matatag, matapag, matapak. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. This portion is brought to you by Robic Builders. Makalipas ang pangatlong sona ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay sariwa pa rin sa puso at isipan ng mga mamamayang Pilipino ang kanyang talumpati na tumagal ng halos 1.5 oras. Marami ang natuwa, may mga nagalit at may mga absent. Mas maraming mga katanungan ngayon, pero sa mga katanungan yan, mayroon nga bang nasagot? Andito kami para alamin kung ano ba talaga ang estado ng ating nasyon, matatag ba ang Republika, nagbabago na nga ba ang Pilipinas? Sa kabila ng magarang kasuotan at nagpoprotesta ng Pilipino, ano nga ba ang nilalaman ng pangatlong sona ng ating Pangulo? Sinimula ni Pangulong Marcos ang kanyang talumpati sa pagbibigay tuon sa agrikultura ng Pilipinas. Kasama rito ang mataas na presyo ng mga bilihin gaya ng pagkain, lalo na ng bigas. A hard lesson of this last year has made it very clear that whatever current data proudly bannering our country as among the best performing in Asia means nothing to a Filipino who is confronted by the price of rice at 45 to 65 pesos per kilo. Sa kabila nito, iniulat ng Pangulo ang patuloy na pagsuporta ng administrasyon sa sektor ng agrikultura para matugunan ang target ng gobyerno na maabot ang 97.5% na rice efficiency para sa bansa pagsapit ng 5 taon. Dagdag pa sa mga idinetalye niya tungkol sa produksyon ng bansa ang mga naitulong na sa mga mangingisda. Para naman sa mga mangingisda, mahigit 500 milyong fingerlings at 3,000 mga bangka ang napamahagi. Nakakatulong din ang mga ginawa at inayos ng mga fish port at cold storage upang masuportahan ang kanilang industriya. Kalakip ang mga hakbang na ito upang mapababa ang presyo at mapataas ang supply ng pagkain para sa mga mamamayang Pilipino. Bukod rito, binigyan diin ni Marcos ang iba pang mga inisyatibong agrikultural gaya ng mga bakuna laban sa African swine fever, pinababang taripa, kadiwa centers at ang iba't ibang mga proyektong infrastruktura. Samantala, pinagmalaki naman ng Pangulo ang malaking pagbaba ng antas ng kahirapan na nasa 15.5% na lang kumpara sa 18% noong 2021 at mas mababa pa rin kahit noong pre-pandemic na nasa 16.7%. Halos 2.2 milyong Pilipino ang naiangat natin mula sa kahirapan. Kasabay nito, nabawasan ng lagpas 1,700,000 ang bilang ng mga Pilipinong walang sapat na pambili ng pagkain. Inanunsyo niya ang ilang mga proyekto rin na makatutulong sa paglago ng ekonomiya, katulad ng implementasyon ng green lanes sa mga sektor ng renewable energy, digital infrastructure at iba pa.
Sa aspeto naman ng edukasyon, iniulat ni Pangulong Marcos ang pagsasabatas ng Republic Act 11997 o Kabalikat sa Pagtuturo Act. Ang batas na ito ay magbibigay sa mga guro sa mga pampublikong paaralan ng teaching allowance para sa mga kagamitan sa pagtuturo. Binigyan diin rin ni Pangulong Marcos ang importansya ng kalidad ng mga guro at mga estudyante sa Pilipinas, lalo na mga institusyon na umabot na sa World University Rankings. As further evidence, 87 of our higher educational institutions have now made it into various world university rankings. 51 of them are public universities or colleges. Pagkatapos ng ilang bahagi ng talumpati na nakatuon sa malumanay na mga paksa ng pamamahala, iginiit ng Pangulo ang tagumpay ng kanyang tinatawag na bloodless war on drugs. Ayon sa Pangulo, nasabat na ng mga otoridad ang mahigit 44 billion pesos na halaga ng iligal na droga at ang pag-aresto sa mahigit 97,000 na mga konektado sa krimen sa droga. Ipinagmalaki rin niya ang pagbaba ng 32% ng drug-affected na may mga barangay sa bansa. Binigyan din pa ni Marcos na hindi kinakailangan ng extermination o kahit anong karahasan sa pakikipaglaban ng administrasyon sa droga. Sa National Defense ay naging consistent ang Pangulo sa kanyang posisyon sa paghahanap ng mas mapayapang paraan na mapahupa ang umiigting na tensyon pagdating sa seguridad ng teritoryo ng ating bansa sa pamamagitan ng diplomasya at pag-alinsunod sa patakaran ng international community. Lalong-lalo na't inaasahang magiging chairman at host ang bansa para sa ASEAN Summit sa 2026. Tungkol naman sa foreign policy ay muling pinagtibay ng presidente ang kanyang posisyon. Ika nga, the Philippines cannot yield, the Philippines cannot waver. Tumigil lang ang Pangulo sa pagpapangalan sa kung sino ang kanyang pinariringgan pero iginiit nito ang ating soberanya sa West Philippine Sea, pagpapalakas ng ating postura sa aerial at maritime defense capabilities sa pamamagitan ng pagpapatibay ng ating sariling kapabilidad at partnerships sa iba't ibang bansa. Nagtamo naman ng standing ovation si Pangulong Marcos nung ipalala niya ang pangunahing posisyon natin ukol sa katubigan natin. Pakinggan po natin ito. Ang West Philippine Sea ay hindi kathang-isip natin lamang. Ito ay atin. Ito ay At ito ay mananatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Binigyang importansya rin ng Pangulo na ang mga batas at aral ukol sa ating archipelagic sea lanes at maritime zones ay dapat maipasa sa susunod na henerasyon. Isa sa naging emosyonal na parte ng talumpati ni Pangulong Marcos ay nung siya'y nagpasalamat sa ating Coast Guard sa kanilang walang sawang pagprotekta ng ating katubigan. Sa buong sandatang lakas, sa Coast Guard, sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea, tagapin po ninyo ang taus-pusong pasasalamat ng buong bansa dahil sa inyong ginagawang pagmamatyag at sakripisyo. Ang pinakaaabangan naman ang lahat ang posisyon ng presidente ukol sa naglilitawang POGO na nagsisilbing malaking lamat sa ating bansa na nagiging kuta ng krimen. Ang POGO, Philippine Offshore Gaming Operators, na nagiging ugat ng iba't ibang financial scams, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, torture o sa ibang kaso umaabot pa sa murder. Wala namang habas ang Pangulo sa kanyang pagkondena sa patuloy na umiiral na POGO sa bansa. Pakinggan po natin ito. At ngayon po, naririnig po namin ang malakas na sigaw ng taong bayan laban sa mga POGO. Disguising as legitimate entities, their operations have ventured into illicit areas furthest from gaming, such as financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder.
The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalakastangan sa ating bansa. Effective today, all POGOs are banned. Inatasan din niya ang PAGCOR na ipatigil na ang operasyon ng mga POGO bago matapos ang taon. Humiling din ng tulong ang Pangulo mula sa DOLE na hanapan ng panibagong hanap buhay ang ating mga kababayan na posibleng mawawalan ng trabaho dulot ng pagbuksa ng mga operasyong ito. Tinapos naman ng Pangulo ang kanyang halos 1.5 oras na talumpati sa isang kasabihan mula kay John Stuart Mill. Let not anyone pacify his conscience by the delusion that he can do no harm if he takes no part and forms no opinion. Bad men need nothing more to compass their ends than that good men should look on and do nothing. He is not a good man. He is not a good man who, without a protest, allows wrong to be committed in his name. Mahalin ang Pilipinas, mahalin ang Pilipino. Yan po ang naging huling pahayag ng ating Pangulo sa pagtatapos ng kanyang State of the Nation address. Walang takot at walang kinikilingan, walang kulay at walang pinapanigan. Tayong mga Pilipino ay hindi ipinanganak kahapon. Ilang pangulo, termino at sona na bang dumaan sa atin. Alam na alam natin na ang mga salitang puno ng mabubuting intensyon at ang mga pangakong binitawan ay hindi nagiging kanin o ulam sa hapagkainan. Ang pag-asa ng ating bayan ay hindi nakasalalay sa mabubulaklaking mga salita, kundi sa mapanindigang paggawa na ayon sa mga ipinangako. Sa iba pang balita, umatras na si US President Joe Biden sa presidential race sa darating na Nobyembre. Ito ay sa gitna ng hindi na mapigilang pressure mula sa Democratic Party na pahintuin na sa pangangampanya ang 81-year-old na Pangulo ng Estados Unidos. Rosel Feria para sa balita. Noong linggo sa isang post sa kanyang X account, inanunsyo ni Pangulong Joe Biden na aatras na siya sa karera ng re-election laban kay Donald Trump. Ang makasaysayang desisyong ito ni Biden ay lalong nagpaikot sa sumisirko ng White House race. Ayon sa ex-post ni Biden, sa kabila ng kanyang intensyong tumakbong muli, naniniwala siyang nasa pinakamabuting kalalagyan ng kanyang partido at ng bansa na siya ay umatras na at mag-focus sa pagtupad ng kanyang mga tungkulin bilang Pangulo sa natitirang panahon ng kanyang termino. Sa X din, pinost ni Biden na ini-endorso niya si Vice President Kamala Harris bilang nominado ng Democratic Party. Nagsimulang magbago ang ihip ng hangin sa partido ni Biden nang magharap siya at si Trump sa debate noong mga nakaraang linggo. Hindi maikakailang mahina ang naging performance ni Biden na isinisisi ng White House sa kanyang pagkakasakit at pagod sa biyahe. Nadagdagan pa ito nang magtalumpati ang Pangulo sa NATO Summit sa Washington kung saan tinawag niyang President Putin si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Tinawag niya ring Vice President Trump si Vice President Harris sa talumpating iyon. Dumami ng dumami ang mga nabahala sa kakayahan ng Pangulong ituloy pa ang pagkapangulo sa susunod na 4 na taon. Anila, tila hindi na kaya ni Biden ang mamuno ng bansa dahil sa kanyang kalagayang mental at pisikal. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pinuri ni U.S. Vice President Kamala Harris ang anyay patriotic decision ni Pangulong Joe Biden na huwag nang ipagpatuloy pa ang pagtakbo nito bilang U.S. President para sa isa pang termino. Nangako rin si Harris na tatalunin nito si Donald Trump sa November election sakaling siya ang tanghaling official Democratic presidential nominee. Narito ang mga detalye mula kay Pearl Rogacion.
Sinabi ni Vice President Kamala Harris na ang desisyon ni Pangulong Joe Biden na itigil na ang kampanya ay hindi makasarili at makabayan. Aniya ang hakbang na ito ni Biden ay pagpapatuloy ng kung ano ang kanyang ginawa sa buong panahon ng serbisyo, ang unahin ang mga mamamayan at ang bansa. Ani Harris, ikinararangal niya na ang pag-iendorso sa kanya ng Pangulo at layunin niyang ipanalo ang eleksyon. Dagdag pa ng Vice Presidente, gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang pag-isahin ang Democratic Party at ang bansa upang talunin si Trump. Samantala, isa sa posibleng tatapat sa nominasyon ni Harris, si California Governor Gavin Newsom, ang nagbigay ng kanyang endorsement para sa Vice Presidente. Ayon kay Newsom sa kanyang post sa X, sa demokrasya nasa peligro at kinabukasang nasa alanganin, walang mas makalilitis sa kaso laban sa madilim na bisyon ni Donald Trump at makagagabay sa bansa sa mas maayos na direksyon kundi sa Vice Presidente ng Amerika. Si Harris ang kauna-unahang babaeng Black at South Asian American na Vice Presidente sa kasaysayan ng Estados Unidos. Sa 19 ng Agosto, kailangan makakumpirma ng bagong kandidato ang Democratic Party sa National Convention nito sa Chicago. Pearl Rogacion para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Matapos magbitiw sa karera ng pagkapangulo si US President Joe Biden, ay inendorso nito si Vice President Kamala Harris bilang kapalit. Gayunman, nananatiling wala pa rin katandem itong si Harris sa kanyang pagtakbo bilang kandidato ng Democratic Party ng Estados Unidos. Mula rito ay nagsulputan na ang mga espekulasyon na posibleng maging running mate ni Harris para sa November US elections. Sinabi ni Philadelphia Democratic Party Chairperson Bob Brady na isang excellent choice si Pennsylvania Governor Josh Shapiro na maging running mate ni Harris. Kasama rin na ikinukonsidera na maging running mate ni Harris ay sina Governors Andy Beshear ng Kentucky at Governor Roy Cooper ng North Carolina. Ayon naman sa Democratic strategist na malapit sa White House, ikinukonsidera naman ito si Senator Mark Kelly bilang running mate ni Harris. Giit ng strategist, malaki ang tsansa ni Senator Kelly na maging katandem ni Harris dahil sa kanyang background and unique biography. Posible ring piliin ni Harris si Michigan Governor Gretchen Whitmer. Ito ay dahil isang key part ng estado ang Michigan sa pagkapangulo ni Biden noong taong 2020. Kung pag-uusapan naman ang pagiging malakas sa pangangampanya, isang potensyal na pick naman si Illinois Governor J.B. Pritzker. Matagal ng top Biden campaign surrogate si Pritzker bilang isang malakas at progresibong boses ng Democratic Party. Inaasahang kayang pabanguhin ni Pritzker ang profile ni Harris kung siya ang magiging running mate nito. Sa huli, mananatiling hindi pinal ang lineup ng Democrats hanggang sa August 19 to 22 sa Democratic National Convention kung saan doon iaanunsyo ang opisyal na pambato ng mga Democrats. Kaugnay ng desisyon ni Pangulong Joe Biden ng Estados Unidos na huminto na sa kanyang karera para sa presidential re-election ay pagpuri ang inani niya mula sa mga dating Democratic presidents na sina Barack Obama at Bill Clinton. Si Anna Cui para sa mga detalye. Noong linggo, matapos inanunsyo ni Pangulong Joe Biden sa X ang kanyang paghinto sa kampanya, sinabi ni dating US President Bill Clinton at ng kanyang asawa at dating State Secretary Hillary na naging bukod tangi ang naging karera ni Biden sa serbisyo. Sinabi ng mag-asawang Clinton na ikinararangal nila at sinusuportahan ang pag-endorso ng Pangulo kay Vice President Kamala Harris upang tanggapin ang baton. Anila, gagawin nila ang kanilang magagawa para suportahan si Harris. Dagdag pa ng dalawa na ipinag-aalala nila na magkaroon muli ng termino si Trump bilang presidente na nangakong magiging diktador sa unang araw pa lamang. Sa kaugnay na balita, pinuri rin ni dating Pangulong Barack Obama ang desisyon ni Biden. Anya, ito ay patunay sa pagmamahal ni Biden sa bayan. Ngunit nagbabala si Obama na humaharap ang bansa sa isang sitwasyon na hindi pa nito nararanasan o uncharted waters sa darating na eleksyon sa Nobyembre. Ayon kay Obama, may karapatan naman si Biden tumakbo para sa re-election at pinuri ang record ng Pangulo. Tinawag niya itong Patriot of the Highest Order.
Ani Obama, malaki ang tiwala niya sa mga leader ng partido na makabubuo ng proseso upang makahanap ng isang bukod-tanging nominado para sa pagkapangulo. Samantala sa X, pinuri ni na dating Democratic House Speaker Nancy Pelosi at Senate Democrat Chuck Schumer ang legasiya ni Biden. Ani Pelosi, si Biden ay isa sa pinakamakaresultang pangulo sa kasaysayan ng Amerika. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagbigay ng kani-kanilang opinyon ang ilang mga taga-Estados Unidos ukol sa desisyon ni Pangulong Joe Biden na huminto na sa karera nito sa US presidential election sa Nobyembre. Michelle Verzonilla para sa detalye. Para sa marami, nakahinga sila ng maluwag at umaasang mapabuti ang kahihinatnan na eleksyon batay sa desisyon ni Pangulong Joe Biden na ipasa ang baton kay Vice President Kamala Harris. Para kay Alex na taga Washington, saya, tuwa at pag-aalala ang kanyang naramdaman dahil sa desisyong ito ng Pangulo. Anya, iniisip niya ang mga maaaring mangyari sa hinaharap. Rejoicing was what I first felt when I heard the decision. Now it's relief and still concern and interest about what's going to happen going forward, but hope, I think, a lot more than anything. Dagdag ni Alex na isang Democrat, ang makasaysayang aksyong ito ng Pangulo na tumabi ay isang katapangan at hayaang manguna ang bagong henerasyon. I think it's a momentous and historic decision. I'm a Democrat. I think President Biden has done a wonderful job, but I think, like a lot of Americans, was a little concerned about his age and his ability to do the job going forward. But I think he did the courageous thing, which is to step aside, let a new generation come to the fore. Para naman kay Samuel Leslie na isang empleyado sa Wildlife Conservation and Rural Development, ikinagalak niya ang pagtigil ni Biden. Anya, maganda na ang mga nagawa nito para sa bayan at panahon na upang isalin ang responsibilidad sa isang mas malakas na kampanya. I felt relieved. I think Mr. Biden has done a good job with the state of the country, and I also think it was time for him to hand it over to someone who is going to be a little more energetic in the campaign. Para kay Emily Smith ng Michigan, ikinagulat niya ang anunsyo. Ngunit ito anya ay mabuting bagay para sa Democratic Party at umaasa siyang magkakaisa na ang mga ito. Well, it was a shock, but I think it's a good thing so that the Democratic Party can find somebody that they can all rally against and hopefully create some unity because we don't have that right now. Para sa kanila, ang pag-iendorso ng Pangulo kay Vice President Kamala Harris ay tamang desisyon. Anila, angkop na kandidata si Harris at kung tatanungin, kanila itong iboboto sa Nobyembre. Oh yes, much better choice. Yeah, articulate, smart, and I think she would do fine. I think that given the circumstances, yes, she is the right choice, and I think she will do a good job. Yeah, I think everything that's happened in the last few weeks, that this will be a positive change and bring a lot of needed energy, and I think Kamala can speak to a lot of issues that Joe probably would have had a harder time speaking to, such as freedom of choice for women, and I hope that's a big deciding factor in the election. Ang pag-iendorso ni Biden kay Harris ay hindi nangangahulugan siya na antiyak na nominado ng partido. Sa Agosto, isasagawa ang Democratic National Convention or DNC kung saan magdedesisyon ang halos 4,000 delegado kung sino ang pagkakasunduan nilang opisyal na nominado na magdadala para sa partido bilang Pangulo. Kailangan ni Harris ng 1,969 na boto upang matiyak ang nominasyon. Ang 2024 DNC ay gaganapin sa Chicago kung saan nanomina rin si dating Pangulong Bill Clinton noong 1996. Michelle Verzonilla para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagpasalamat ang dating Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sinabi ni Trump sa kanyang Truth Social account na nag-usap sila ni Zelensky sa telepono. Sa kanilang pag-uusap ay nangako ang Republican US candidate kay Zelensky na tatapusin nito ang gyera sa pagitan ng Ukraine at Russia. Tiniyak pa ni Trump na handa siyang tumulong na magkaroon ng isang kasunduan upang wakasan ang karahasan at magbigay ng kapayapaan.
Samantala, kinundena ni Zelensky ang attempted assassination kay Trump noong nakaraang linggo at sinabi nito na handa siyang makipagpulong kay Trump ng personal para alamin ang mga hakbang para sa isang payapa, patas at tunay na pangmatagalang solusyon sa Ukraine-Russia war. Hindi mapigil ang pagdagsa ng daan-daang mga migrante na naglalakbay mula sa southern Mexico patungong Estados Unidos. Ito po ay sa kabila ng lalo pang humihirap na buhay sa kani-kanilang mga bansa. Anjay de Guzman para sa detalye. Mula sa estado ng Chiapas sa Mexico, malapit sa border nito sa Guatemala, ilang libong mga migrante ang nakikipagsapalaran para makarating sa iniisip nilang hindi maikakailang mas maayos na bayan ng Estados Unidos. Ang mga migranteng ito ay tumatakas sa karahasan at kahirapan. Kadalasan sila ay naglalakbay ng grupo-grupo o iyong tinatawag na caravans bilang protesta at upang ingatan ang kanilang mga sarili laban sa pagnanakaw, pangingidnap at pangingikil ng mga grupong kriminal. Para cuidarnos y bueno, que somos más personas, pues es como que menos la probabilidad de que le vaya a pasar algo a uno por el montón, por el volumen de personas que van. Mano, los Estados Unidos y porque el país, por lo menos Venezuela, está fuerte la situación desde hace años. Ya como todos muy bien saben, pues ¿quién no sabe eso que Venezuela está en situación crítica? Nakikiusap ang marami sa kanila sa pamahalaan ng Mexico na kung maaari ay matulungan sila sa kanilang sitwasyon. Que lo que queremos es solamente pasar México y solamente pedimos la ayuda del gobierno de Manuel López Obrador que nos ayude y nos apoye a los migrantes. Porque estamos migrando por la dificultad que tienen nuestros países. Ang pagdagsa ng mga migrante sa Estados Unidos ay isa sa mga pangunahing issue sa nalalapit na US presidential election sa Nobyembre. Sinasabing nakaengkwentro ang US Border Patrol ng halos 250,000 na mga migranteng tumatawid papasok sa bansa mula sa Mexico noong Disyembre 2023. Ito ay sinasabing pinakamataas na buwanang bilang na naitala sa bansa. NJ de Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa Canada, inanunsyo ang kauna-unahang babaeng mangunguna sa puwersang militar nito. Narito si Kathleen Gao para sa report. Si Lieutenant General Jenny Carignan ang kauna-unahang babaeng magiging pinuno ng Canadian Military Force. Si Carignan ay isang sundalong highly decorated at ina ng 4 na anak. 2 sa anak niya ay naglilingkod sa Canadian Armed Forces. Sa isang seremonya sa 18 ng Hulyo, mapropromote si Carignan bilang general at papalit sa magriretirong si General Wayne Eyre bilang hepe ng Defense Staff. Ang Canada ay miyembro ng G7 at NATO. Ayon kay Prime Minister Justin Trudeau, tiwala siya na bilang bagong hepe ng Defense Staff, gagawin ni Carignan na mas malakas, mas ligtas at handang humarap sa global security challenges ang Canada. Dagdag ni Trudeau, ang pagiging hepe ni Carignan ay nasa panahong komplikado ang geopolitics at maraming banta. Humaharap rin ang Canadian Armed Forces sa sinasabing toxic culture batay sa isang 2022 external report. Sinasabi sa report na galit ang puwersa sa mga kababaihan at maluwag sa sexual harassment at assault. Habang 16% ng Canadian military ay kababaihan. Kathleen Ga para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, matinding pagbaha rumagasa sa China. OpenAI naglabas ng mini version ng ChatGPT. At 2 bigating K-pop girl groups magbabalik sa taong 2025. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik na mata ng Agila International.
This portion is brought to you. Bicol in Bicol. Dito tayo magra-ride sa darating na Sabado sa Motorcycle Republic. Tuwing Sabado, 5 p.m. to 6 p.m. And then ngayon, papunta na tayo ng Albay. Ito naman tayo. Punta tayo sa Mayon. Let's get together. Sunnet 25. Sunnet 25. May init na issue at malalim na talakayan. Wala namang scandals, wala namang corruption issue or anything of that magnitude to warrant a change in leadership. Ang news commentary show na matapang at may paninindigan. Ito nga yung may Chinese mafia, nakakakuha ng mga authentic na Filipino birth certificate. Well, ako because nga sabi ko, ibabalance mo lang naman yan eh. So, maging mas stricto lang tayo, siguro taasan natin yung ante. Ano sa palagay nyo? Monday to Friday, 8 to 10 a.m. Dito lang sa Net 25. Let's get together. Sunnet 25. Sunnet 25. Patay ang 20 katao sa pagragasa ng baha sa China matapos ang walang tigil na pagbuhos ng malakas na ulan. Ayon sa ulat ng state media ng China, nasa 17 mga kotse at 8 trucks ang nahulog sa isang ilog sa Shangluo, China matapos maanod ng baha. Nawawala naman ang nasa higit 30 katao sa Sichuan, China dahil din sa malakas na pagbaha sa nasabing lugar. Nailigtas naman ng mga otoridad ng Ya'an City ang 4 na katao mula sa pagka-stranded. Nakarecover din ng 8 bangkay ang mga operatiba sa naging pagbaha. Nitong Miyerkules o Biyernes, patay ang nasa 5 katao at 8 naman ang nawawala sa naging pagbaha at mudslide sa Baoji City, Shanxi Province. Nag-anunsyo na rin si Chinese President Xi Jinping ng all-out rescue and relief efforts bilang tugon sa naging pinsala ng kalamidad. Patay naman ang nasa 22 tao habang 16 ang sugatan sa banggaan ng truck at bus sa Bolivian Andes. Ayon sa mga otoridad ay patungong Chile ang bus nang sumulpot ang truck na galing sa kabilang daanan. Makikita naman sa inilabas na video ang nagkalat na salamin, wasak at nayuping harapan ng bus. Bukod sa mga pasahero ay patay rin ang parehong driver ng 2 sasakyan. Kabilang naman sa mga nasawi sa aksidente ang isang Chilean national. Samantala, patuloy ang investigasyon ng mga opisyal sa tunay na dahilan ng banggaan. Patay ang 4 na katao matapos madiskaril ang isang pampasaherong tren sa hilagang estado ng Uttar Pradesh sa India. Ayon sa lokal na ulat, nakaligtas sa mga nasa 20 katao, subalit nagtamo sila ng sugat sa katawan at kasalukuyan nagpapagaling sa mga pagamutan. Sinabi ni State Relief Commissioner Naveen Kumar, nagpadala sila ng 12 ng rescuers sa crash site. Kasama na po rito ang 40-member team ng mga doktor at paramedics. Nagpadala rin sila ng 15 mga ambulansya. Nadala na ang mga sugatang pasahero sa iba't ibang pagamutan at government health centers. Ikinalungkot naman ito ni Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath. Kaya bilang pakikiramay sa mga naging biktima ng insidente, inatasan na ni Adityanath ang mga otoridad na magsagawa ng relief operations para sa mga ito. Arestado naman ang leader ng isang neo-Nazi extremist group na tinaguriang MKY sa planong paglason sa mga batang Jewish sa New York City. Magsuot ng costume at mag-abot ng candies na may lason. Ito po ang nadiskubreng plano ng tinaguriang maniac murder cult sa pangunguna ni Mikhail Chikhikhvishvili. Ayon sa statement ng U.S. Department of Justice, sinampahan ng 4 na kaso kaugnay sa hate crimes at acts of mass violence si Mikhail na kilala rin sa tawag na Butcher. Naaresto ang leader ng grupo sa Moldova matapos mabunyag ng isang undercover agent ang
detalyadong planong pagkahasik ng kaguluhan nito sa araw ng New Year's Eve or New Year's Eve. Kabilang dito ang mga instruksyon sa paggawa ng explosive materials, nakakalasong kemikal at pagbibigay ng poison candies sa mga bata habang nakasuot ng costumes. Batay sa iba't ibang ahensya ng Estados Unidos, layunin ng grupo na magpakalat ng gulo at takot sa mga mamamayan, lalo na sa mga racial minorities, Jewish community at mga taong kinukonsidera na grupo bilang undesirables. Kung mapatutunayang may sala, nakaharap si Mikel sa kabuuang 50 taong pagkakakulong dahil sa paglabag sa iba't ibang uri ng batas. Muling naglunsad ng loudspeaker broadcasts ang South Korea bilang ganti sa trash balloons na ipinadala ng North Korea. Ang loudspeaker propaganda ng South Korea ay isang uri ng psychological warfare laban sa gobyerno ni Kim Jong-un. Subalit ayon sa South Korea's National Security Council, ang kanilang loudspeaker broadcasts ay naglalaman ng mga mensahe ng pag-asa upang maliwanagan ng mga sundalo at publiko ukol sa mga maling ideolohiya ng North Korea. Kabilang sa broadcasts na inilunsad ng Seoul noong nakaraang buwan ay mga K-pop songs, mga balita ukol sa Samsung at mga panawagan na itigil na ng Pyongyang ang kanilang missile program. Hindi happy ang mga empleyado sa sinasabing happiest place on earth. Nagbabanta po kasi ang mga manggagawa ng Disneyland na magsa-strike ang mga ito para sa mas mataas na sahod at mas mabuting worker rights. Myla Simbulan para sa balita. Nagtipon ang may 200 empleyado ng Disneyland sa labas ng California resort nito. Ilan sa kanila ay naka-costume pa. Nilalabanan nila ang di umunay anti-union ng mga gawa sa resort matapos ang ilang reklamo na sinupil ng kumpanya ang daan-daang manggagawa na nagsuot ng union badges. Ayon sa isang empleyada na si Anna Cruz, ayaw man nilang mag-strike, wala silang ibang magagawa. Ani Cruz, nais nila ay patas na kontrata para sa lahat. You know what? None of us want to strike. That's the first and foremost. We want the contracts to be fair for everybody, Disney and cast members alike. If we got to go to strike, then that's what we got to do. But all the cast members, we want a fair contract for everyone. Para naman kay Sin Carranza, sa kabila ng pagiging full-time sa Disneyland, hindi sapat ang kanyang kinikita para mamuhay ng maayos. It's personal to me because last summer I was working here full time and I had other employment and I was still living in my car. I had to come into the resort to shower and use the restrooms here, and nobody should ever have to experience that working a full-time job. Banta ni cast member Gabriel Ramirez, kung hindi magtagumpay ang strike, magsha-shutdown ang parke dahil walang magtatrabaho sa kanila. Anya, hindi tatakbo ang Disneyland kung walang mga trabahador. If a strike does happen, we will shut down the park. They cannot operate the park without us. We consist of people who take your tickets at the parking lots. We drive the trams. We take your tickets for both Disneyland and California Adventure. We make your candy. We operate the stores. We operate the rides. They shut us down. We shut down the whole park. They cannot run without us. Base sa isang report nitong Hulyo 2024, ang net worth ng Walt Disney Company ay $177.4 billion. Ito ang pang-74 na pinakamayamang kumpanya sa mundo base sa market cap. Myla Simbulan para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Tigil operasyon pa rin ng Delta Airlines kasunod ng naging Global Information Technology o IT outage noong nakaraang linggo. Ayon sa datos ng FlightAware, umabot na sa 1,461 flights sa Estados Unidos ang kinansela nitong linggo. Ayon kay Delta Airlines Chief Executive Ed Bastian, patuloy pa rin ang mga flight cancellations, subalit ginagawa naman anya nila ang lahat upang isaayos at ibalik sa full operation ang kanilang airline system. Humingi rin si Bastian ng paumanhin sa bawat pasaherong naapektuhan ng flight cancellations. Samantala, pinaalalahanan na ni Transportation Secretary Pete Buttigieg na magbigay ng refund ang Delta Airlines sa mga pasaherong naapektuhan ng IT outage. Aniya, dapat din bigyan ng refund ang mga pasaherong ayaw nang magparebook ng kanilang mga flights.
Hanap mo ba ang bite-size na chatbot para sa iyong device? Posible na po yan dahil nag-anunsyo si OpenAI ng bagong artificial intelligence model ito. Walang iba kundi ang GPT-4o Mini. Ayon sa OpenAI, ang bagong release na AI model ay tinawag nitong the most capable and cost-efficient small model available today. Ito ay bahagi ng plano ng OpenAI na palawakin pa ang gamit ng kanilang popular na chatbot. Paliwanag ng kumpanya, ang ibig sabihin ng letter O sa GPT-4o ay ang salitang omni o kasing kahulugan ng word na all. Sa bersyon na ito ng GPT ay mas pinahusay ang performance ito kung pag-uusapan ng audio, video, and text capabilities. Kaya rin itong umunawa ng nasa 50 mga lengguwahe sa mas pinabilis at pinagandang kalidad ayon sa OpenAI. Inanunsyo ng Olympic Council of Asia ang Esports Title Selection Task Force nito para sa 2026 edition ng Asian Games na gaganapin sa Japan. Layo ng task force na pumili ng mga e-sport titles na isasama sa 20th Asian Games. Ayon sa konseho, napasama sa task force ang 3 batikang gaming and e-sports experts na sina VSPO Chairman at co-founder Dino Ying, Hideki Okamura ng Sega at si Carlos Tang Giahe. Tulad ng 19th edition ng Asian Games, posibleng malawak ang magiging roster ng mga laro na isasama rito. Ilan sa dating mga laro na isinama ay ang PUBG Mobile, League of Legends, Arena Valor, EA Sports FC at iba pa. Isasagawa naman ang 20th Asian Games sa Nagoya at Aichi Prefecture sa Japan mula September hanggang October 2026. Samantala, pinaplano naman ng International Olympic Committee na palawigin ang saklaw nito sa esports, kung saan sa susunod na taon ay ilulunsad ng inaugural Olympic Esports o Esports Games sa Saudi Arabia. Nakahanda na magsampa ng kaso ang American fashion model na si Bella Hadid sa Adidas. Ito po'y matapos niyang maalis bilang modelo sa inilabas na Olympics shoe campaign. Nagsimula ang lahat ng ito na makatanggap ng maraming batikos ang Adidas sa pagpili kay Bella sa shoe campaign ng 1972 Munich Olympics. Ang nasabing kontrobersya ay nag-ugat sa pangyayaring naganap noong 1972 kung saan 11 sa mga atleta ng Israel ang pinatay matapos dakpin ng militanteng grupo ng Palestinian. Kasunod ito, ang lantarang pagsuporta ni Bella sa mga Palestinians, gayong patuloy ang alitan sa pagitan ng Israelis and Palestinians. Matatandaan naman na minsan itong nag-post sa kanyang Instagram account kung saan ay sinabi niya ang mga katagang Palestine on my mind, in my blood, and on my heart. Bukod dito ay isang video rin niya ang lumitaw kasama ang ibang mga taga-suporta ng Palestinians habang iwinawagayway ang bandila nito. Samantala, ang nasabing kampanya ay naglalayong ipagdiwang ang ika-52 anibersaryo ng 1972 Munich Olympics na bumida bilang classic sneaker noong taong 1970. Sa ibang balita, inaabangan na ang pagbabalik ng mga bigating K-pop girl groups na Blackpink at 21. Ito ay matapos silang i-anunsyo ang comeback ng mga grupo sa 2025. Ayon sa inilabas sa video ng CEO at head ng YG Entertainment na si Yang Hyun-suk, mula sa YouTube ay nakahanda na ang kanilang kumpanya para sa pagbabalik ng mga ito. Anya ay dapat nang abangan ng mga fans sa mga nakalinyang mga aktibidad, concert at mga kanta ng kanilang mga idols at iba pang YG artists. Ikinabigla naman ng mga avid fans ng 21 ang pagbabalik ng kanilang mga idolo matapos ang matagal na panahon na nagkahiwa-hiwalay ang mga miyembro ng grupo. Nakilala ang grupo mula sa mga hit songs nila na Come Back Home, Fire, I Don't Care at I Am The Best, kung saan ay binubuo ang grupo ng mga miyembro na sina Bomb, CL, Dara at Minzy. Kasunod nito ay umani rin ang positibong mga reaksyon mula sa mga netizens ang comeback ng Blackpink sa 2025. Samantala, matagal na naging abala ang bawat miyembro na si Jennie, Lisa, Rose at Jisoo na sa kanilang mga solo activities, shows at sariling kumpanya. Ilan naman sa hit songs ng Blackpink ay ang Pink Venom, Whistle, Kill This Love at Bumbaya.
Girl power talaga ngayon ng mga balita natin, Nina. No? Tingnan mo naman itong dalawang napakasikat na girl groups ng Korea, ng K-pop. Tama. Yeah. Gusto ko yung sparkle sa mga mata. Kasi di ba makaki-drama ka? Yes, Does that yes. also translate to your love for K-pop? Not necessarily medyo actually. iba naman Pero alam yun? ba, ang dami sa kanila, parang dito sa Pilipinas din, nagko-crossover na. Parang si IU na talagang nagkaroon ng sold-out shows sa Philippine Arena kamakailan lamang. Nag-umpisa siyang singer, tapos nag-artista na rin. So yung iba nakikilala ko sa kanila. Pero baka dumating tayo sa panahon na yan. Pero speaking of girl power, Nina, talaga namang napaka-historical din ng pagiging kandidata ni Kamala Harris sa Amerika. If ever she will be the first female president, although malayo pa talaga ang kanyang tatahakin. Totoo yan. Tsaka minsan, ayaw mo nating isipin, parang pakiramdam mo yung mga makukuhang boto ni Kamala Harris, parang reflection lang ng makukuha sanang boto ni President Joe Biden. Ano? Di ba parang ganun ang mangyayari dyan? Medyo naramdaman mo ba na siya ang, ano bang tawag doon, siya ang magte-take over sa kandidatura ni President Joe Biden? Nako, sabi nga, di ba, marami pang pwedeng mangyari. Di ba, merong nga daw, may mga bali-balita din na pati daw si Michelle Obama kinokonsidera din nila. So, tingnan natin, matagal-tagal pa yung kanilang tatahaking landas. Pero tingnan natin kung ano naman ang tingin dito ni Alma, dahil alam ko ito rin ang nag-iinit niyang balita para tingnan si Alma. At tandaan po, narito kami para maghatid ng balita sa amang dako na mundo. Muli ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone, and welcome to Net25 World News. I'm Alma Angeles. On tonight's top stories. Democrats are in uncharted territory as they race against time to find a new standard bearer following President Joe Biden's stunning late exit from the 2024 White House race. The Philippines cannot yield in territorial disputes, President Marcos declared today following a series of escalating confrontations with Beijing in the South China Sea. The Philippines cannot yield, the Philippines cannot waver, Marcos stated in this annual State of the Nation address to Congress. The news starts now. President Joe Biden's decision not to pursue re-election has created a significant stir nationwide and worldwide. At 1:46 p.m. Eastern today, the president issued a statement announcing his choice to step down following weeks of considerable pressure from Democratic lawmakers and donors. In his message, Biden expressed, "I believe it is in the best interest of my party and the country for me to step down." Our coverage continues with Thomas I. Likeness, our North American correspondent who is following this developing story. To most observers, the announcement Sunday was not a matter of if Biden would withdraw from the presidential race, but rather when. After saying he was ending his candidacy, Biden swiftly announced he is backing his vice president, 59-year-old Kamala Harris, as the Democratic nominee. There had been growing calls for Biden to step down following his disastrous debate performance. It came to a head Sunday afternoon at 2 o'clock when the 81-year-old president posted on X, and these are his words, "I believe it's in the best interest of my party and the country for me to stand down and focus solely on fulfilling my duties as president for the remainder of my term." U.S. presidential campaign specialist Keith Nahigan says Biden had painted himself into a corner and left himself no choice but to withdraw. I think this was all Biden's fault. I think he made a lot of really critical errors. For them to do a debate before the conventions was a stupid move, and Biden's performance created this problem. But they didn't have to have a debate until after the nomination. He was going to get the nomination. He's the power of the incumbent in an election, and he acted like the outsider. He didn't have to do that debate.
He didn't have to do all these things, but he put himself in the position that where this letter had to come out today was all him and him only. Biden issued his statement while recovering from COVID at his beach house in Delaware. He says he will address the nation later in the week to explain why he decided not to seek a second term. Nahigan finds it puzzling why Biden is waiting so long to publicly talk. This is the most important statement they've ever written during their last year, and you can't get your act straight on how you're doing it, but it should not have ever been a statement. I think it's wimpy, and I don't think it's fair. The American public wants to see from him. He talks about he's going to do it later this week, but I don't think that's good leadership at all. This is a big win for President Trump and Vance because they just spent the last week really consolidating, unifying their base and their party and laying out the contrast for main areas, whether the inflation, the national security, keeping people strong and safe. What is this other side? And they're not going to have much time to introduce themselves, get the messaging straight, with people voting 4 weeks later. Biden's exit throws Democrats into fresh instability as the November election day rapidly approaches with no automatic replacement candidates. Even though Biden has endorsed Harris, she will still have to be nominated at the Democratic National Convention. And Nahigan says it won't be a cakewalk. She's probably not going to win on the first ballot. And after the first ballot, all of the superdelegates can vote. And when they all can vote, who knows where it's going to go? Anybody, any ticket can win. And that is a messaging disaster for the Democrat Party. You're basically 4 weeks out from early voting at that point, and you don't even have your candidate, let alone the message of what you're running on. Harris is the first Black and South Asian woman to be vice president in U.S. history. She's now aiming to become the first female commander-in-chief. Many see Biden's departure and replacement by Harris as an opportunity to re-energize the demoralized party. But what are people on the streets of America feeling about Biden's decision? Shocked, relieved, hopeful. He made a courageous decision. That pretty much sums it up. Here's a smattering of those comments. So not super surprised, but now kind of pivoting to, what happens next. Who's hopefully, they can rally around a candidate. I am a little scared, a little worried about infighting, and that just boosts the chances for, Trump. That's what he needed to do. I mean, age plays the major part in politics and making decisions. If you're not aware of certain things, then you need to back away from your presidency. Yeah, I think that it probably needed to happen because he just wasn't mentally there for a long time. So unfortunately, it's one of those deals to where it probably was just a matter of time that it was going to happen. I think it's a momentous and historic decision. I'm a Democrat. I think President Biden has done a wonderful job, but I think, like a lot of Americans, was a little concerned about his age and his ability to do the job going forward. And is America ready for President Kamala Harris? This is what Main Street USA has to say. I think that given the circumstances, yes, she is the right choice, and I think she will do a good job. Oh yes, much better choice. Yeah, articulate, smart, and I think she would do fine. I think she's a strong woman. I would vote for her, and if that's the way the party is going to go, then good on them. It makes me nervous in other ways because I don't know that this country is ready to elect a black woman, but I think that we have to get ready, quick. I hope that there's no nonsense and they put Kamala Harris at the top of the ticket and then figure out who is going to be her running mate. And think about how invigorated the Democratic Party is going to be with that, and then how much better off we're going to be to go against Trump. The task now for Democrats is to select a candidate and get behind that person to have any hope of winning the White House. Meanwhile, it's going to be an interesting few weeks until the party holds its convention next month in Chicago. And either at that convention, they button everything up to make it into a show to launch their ticket. But if it turns in, which will be an advantage, and they'll get a bump from that. But if it turns into a fractional war, then it's over. Thomas I. Likeness, Net 25 World News.
For years, Kamala Harris faced criticism about her readiness to be a heartbeat away from the U.S. presidency. But now, with President Joe Biden's unexpected withdrawal from the 2024 race, she finds herself hailed by Democrats as their best hope to counter Donald Trump's comeback. Take a look. Not had a chance yet to publicly talk about it, but I will say a few words about the attempt on the life of former President Trump over the weekend. As we all know, it was a heinous, horrible, and cowardly act. My husband Doug and I are thankful he was not seriously injured. That day, as soon as we saw what was happening, we said a prayer for his well-being. And our thoughts immediately turned to Melania, who we have met, and their family. The bottom line is no one should have to fear for the safety of a loved one because they serve in public office. Our heart goes out to the family of Corey Comparator, a true hero who died protecting his family. And Doug and I, of course, are holding them close in our hearts. The United States of America, I believe, is the greatest democracy the world has ever known. Yes. But in the aftermath of this weekend's shooting, one of the questions we now confront is about the way we should engage with one another in this campaign. On Sunday evening, our President Joe Biden issued a call for unity. And there must be unity around the idea that while our nation's history has been scarred by political violence, violence is never acceptable. There can be no equivocation about that. At the same time, the hallmark of American democracy, the hallmark of any democracy, is a strong competition of ideas, policies, and a vision for the future. And just as we must reject political violence, we must also embrace a robust discussion about what is at stake. The Philippines cannot yield in territorial disputes, President Marcos said today after a series of escalating confrontations with Beijing in the South China Sea. Our international relations, we have faced challenges to our territorial sovereignty, and we will assert our rights and interests in the same fair and pacific way that we have always done. Proper diplomatic channels and mechanisms under the rules-based international order remain the only acceptable means of settling disputes. Peace and community building will always be our clarion call, especially when the country serves as chair and the host of ASEAN Summit in 2026. We continuously try to find ways to de-escalate tensions in contested areas with our counterparts without compromising our position and our principles. I know that our neighbors too are doing their best to make this work. The Philippines cannot yield. The Philippines cannot waver. We are now more conscious as a people and strategic in heightening our aerial and maritime domain awareness. We are continuing to strengthen our defensive posture, both through developing self-reliance and through partnerships with like-minded states. And today we are joined by Mr. Lucio B. Pitlo III, a foreign policy and security analyst, and he's a research fellow with the Philippine-based Asia-Pacific Pathways to Progress Foundation. Thank you again, Mr. Lucio. Welcome to the program. Thank you for your listeners, and I hope my signal is okay. Yes, your signal is very okay, sir. Okay, thank you. Okay, thank you, sir. Mr. Pitlo, my question is, President Marcos just recently asserted that the Philippines cannot yield, the Philippines cannot waver in relation to the West Philippine Sea. He didn't mention China by name, but it was clearly the elephant in the room. What are the likely reactions from China and other nations in response to President Marcos' declaration? And his remarks also came after the Philippines and China agreed to a provisional arrangement for resupply missions to Philippines
Filipino troops stationed at Second Thomas Shoal, which has been the focus of violent clashes in recent months. Now, how might these reactions affect the Philippines' strategic, economic interests in the region? Reactions, sir? Yes, so President Marcos made a very strong position. He reiterated that his administration, the country, will not cave and will not yield. And I think rhetorically this is his posture. And of course that he continues to invest in the alliance, of course upgrading the military and Coast Guard capacity of the country. And but at the same time, while he continues to increase the country's deterrent and defense capacities, he remains open to dialogue. He said that he's okay to explore all the diplomatic mechanisms to try to make sure that conflict will be avoided as long as it will be within the framework of a rules-based order. And at the same time, of course, they need to de-escalate tensions. As you said, just recently, the Philippines and China held a bilateral consultative mechanism, the 9th round. Yes. And the two sides had to de-escalate tension, yes, particularly in the second zone, where the provisional arrangement for the resupply and transportation was recently agreed. So the next round of resupply will, of course, determine whether the commitment of both sides to de-escalate, that will really test the resolve of both sides. What measures, if any, sir, should the Philippines consider to strengthen its position in the South China Sea while maintaining peaceful relations with China? In your opinion, what are the most effective strategies for the Philippines to pursue in asserting its claims over the West Philippine Sea while avoiding escalation into conflict? Well, we expect the Philippines will continue to assert the importance of the 2016 Arbitral Award and also UNCLOS, and that these two pillars will be cornerstones of the country's assertion of its sovereignty and sovereign rights over the West Philippine Sea. Of course, the territory over the features, of which, of course, the Kalayaan Island Group and also Bajo de Masunlog or Scarborough Shoal are integral to Philippine territory and jurisdiction. And so we expect President Marcos to continue with this strong position. And at the same time, he will strengthen alliances and partnerships, including with U.S. and with Japan. You know, the recently signed Reciprocal Access Agreement. Yes. And of course, the expansion of EDCA last year. And of course, the stepped up military exercises with allies and partners, including with U.S., Japan, and also the involvement of the Philippines in security unilateral groupings like the Squad, you know, with Australia, Japan, and U.S., and also the trilateral arrangement with U.S. and Japan. So we expect that these kinds of steps will be implemented, and that government will invest in modernizing the country's maritime capacity, notably of the Navy, Air Force, and Coast Guard. And at the same time, open lines of communication with China to make sure that the tensions will be managed, a conflict will be averted, and that a peaceful way out, you know, a peaceful resolution for the disputes will be explored. And while that is not yet in sight, at least make sure that these sea incidents, that the violence will be prevented going forward, especially after the June 17 clash. That's right. Sir, this past week I also reported on
scam farms that are proliferating in Southeast Asia and the Philippines. Now, these operations often use the same infrastructure as the Philippine offshore gaming operations or POGOs, such as office spaces, technology, human resources. They also rely on organized criminal networks, which can include connections with POGOs and engage in money laundering and other financial crimes. Now, with President Marcos' recent ban, as he announced today, on all POGOs, do you believe this measure will effectively address the issue of scam farms and their connections to the gaming sector? Well, I think this would open possible avenues for cooperation with China in addressing cross-border crimes. I think this move to ban completely the POGO in the country is a step in the right direction in terms of addressing the social ills associated with this industry. Of course, the president recognized that there is some economic gain from this sector, which probably was one of the reasons why it took some time before government decided to this bold move to completely ban this industry. He instructed the labor relevant agencies of government make sure that the Filipinos who are directly or indirectly employed or benefiting from this sector will get assistance to transition to new kind of work or find another livelihood. So I think the investigations, about Bamban Mayor Alice Ko, her alleged association with the POGOs, really galvanized, public opinion against this industry. And because the sector has been associated not only with the scams, the telecoms fraud, mainly targeting China, but also other parts of Southeast Asia, but also because, the impression, the adverse negative image that this sector generated for the country also affected reputation and, of course, the attractiveness of the Philippines in terms of an investment destination, and also poses risks and challenges to governance and to the law enforcement, even to our immigration. So I think the move was largely influenced, by the growing negative publicity associated with this industry, the crimes, associated with them, from human trafficking to prostitution, to, of course, capital flight, money laundering. So I think it's also good that President Marcos made a definitive stand, so the ban will of course, be applauded by many, including in the civil society. Of course, the public who is worried that the POGOs may also be involved in beyond the illegal games and the crimes associated with that. Also espionage concerns. Some raise the potential national security threat. So I think the move will be welcomed by many sectors, including the security establishment. Including China? Including China. Of course, China wanted the country to end this enterprise earlier. Yes. But, of course, they respected our laws that we have a regulator, POGO provides license to them. So I think this move may, in fact, provide one of the few bright spots in otherwise increasingly difficult relations between Manila and Beijing. How should the government handle the potential financial losses from this sudden shutdown? Although I believe this is the right move, how can the Philippines replace the revenue previously generated by this sector? Are there alternative sources or industries that the government should explore? Yeah, certainly. I think the real estate and retail sector will be affected. And of course, there are about 20,000 Filipinos employed in the POGO industry. Not to mention, of course, the spillover effect of this industry. So finding
alternative substitute. Could be anyway from BPOs. Asking the expansion of the BPO to cover for the retail office spaces will be vacated by POGOs, and probably looking at more legal, gaming. In other jurisdictions where it's allowed. And at the same time, it is strengthening the capacity of our immigration, our judicial system, our police, our law enforcement people, to make sure that this POGOs, which of course want to cater to the China market. Yes. But of course, the legal, gambling operations that is licensed and regulated by PAGCOR. So perhaps the future of the POGOs will, make licensing of kinds of industries more challenging, more demanding. But it will also mean that those who will stay in the industry are those that will comply with Philippine laws. Thank you, sir. And we'll be back with more news right after this break. Tuwing Sabado at Linggo, 8 to 9 a.m. Yun na lang yan sa Net25. Ito ang tahanan. Ako po si Ate Sherilyn. We now go to another topic, sir. Given the recent developments in the United States with President Biden stepping down and endorsing Kamala Harris, how do you anticipate the Harris administration might approach the South China Sea issue? What specific changes, if any, might we expect in U.S. policy towards the South China Sea under a Harris administration compared to Biden's? Well, we saw VP Harris visiting the Philippines back in 2022. Yes. And of course, you expected that a Harris administration being the VP of President Biden, there will be a better sense of political continuity in terms of the infrastructure strategy, a strong relations with allies and partners in the region, including the Philippines. And we'll also try to address the economic part, of U.S. engagement with the region, and probably looking at, the Indo-Pacific economic or digital economy. So beyond security, I think Harris understands that U.S. engagement in the region is multifaceted, that security and defense is only one, although it's, of course, very important aspect of America's relations with countries in the Pacific. But I think Harris understands that U.S. also has to give the butter, deliver the butter. And of course, this would require commitment to, of course, some kind of free trade arrangement, or if not, at least compensate it with technological arrangement, access to high-end, high-impact investments. So I think Harris knows will be well placed, to continue the legacy of the Biden administration. But again, it's another thing if she'll be able to win November vote, considering this development came to the state. And so she has a very limited time to turn things around if the Democratic Party and if she wanted to prevail over an increasingly more popular, I think the odds are now tipped in the favor of President Trump, especially after the foiled assassination attempt.
And of course, the withdrawal of Biden late to the presidential race. What about President Trump? How would we see a South China Sea approach with President Trump? I mean, former President Trump. Yeah, I think there is some expectation that President Trump will be less married or less tied to, flashpoints in the region. But of course, the concern that President Trump would demand allied partners to pay up for U.S. assistance, on the security or defense field. So that's why I think this kinds of rhetoric and posture raising concerns of the transactional foreign policy. And of course, for countries who cannot afford the steep increase in defense spending like the Philippines. So I think this is, of course, cast doubt on commitment of the U.S. To its allies, region, which is facing an increasingly powerful, assertive big neighbor in the case of China. And of course, there are also worries that President Trump, while he is very strong against China in terms of trade, but he remains open to making deals with China. So some, of course, raised the concern about countries in the region possibly being marginalized or blindsided by a potential deal that Trump may cut with China. Now, how do you think the U.S. and global economies will be impacted if either Donald Trump or Kamala Harris wins the presidency? How deep or granular do you think this would be? Well, I think it would be big if Trump wins. The great power competition will remain, but of course the approach might be different. So I mentioned earlier, Trump tries to project himself as a businessman and a deal maker. So it's while the posturing and his language against China and against Russia might be strong, but I think that we cannot rule out the possibility of a grand bargain. A kind of a big deal that he might pull off. But of course there are fears that some interests might be compromised, like, say, for instance, U.S. position in the South China Sea or in the Taiwan Strait may tone down the rhetoric, or the level of support may diminish in return for a possibly, an arrangement with China in terms of market access or investment. So, of course, these kinds of worries is increasingly will become rife, as a Trump administration takes the White House. All right, sir, finally, given the current global challenges, including these chaotic politics, corruption, climate change, and other hindrances, what message would you give about the world coping with these issues as we look forward to a hopeful year? Oh, yeah. I mean, so the Philippines, of course, will have to find ways to navigate this increasingly uncertain and complex environment. And of course, the challenges, are a lot, from climate change, of course, the external environment, the security is also becoming more unpredictable. And of course, with the Trump administration, there will be more uncertainties. Okay. And so it's very important to be more depth. But we learned the experience and practice of its neighbors in Southeast Asia, that also try to employ mixed hedging, mix of accommodation, pushback if necessary.
but very delicate balancing act. You know, as great power competition will remain, but the approach will change, you know, with the Trump administration. So the Philippines will have to be more calibrating, must be willing to adjust quickly to changes in the regional and global security and economic environment. And that's it for tonight's broadcast. For everyone here on Net 25, I'm Alma Angeles. Thank you for joining us. Good night.